Papistan. Small talk tayo. Ano pag-uusapan natin? Small nga eh. Okay. Sorry. Nakasakay ka na ba ng roller coaster? Oo. Yung totoo? Oo. Sa festival mall. Ito kulang-kulang magkano na nagagastos mo sa kotse yan? Tanongin pa. Kung bibigyan ka ng kotse ngayon, anong pipiliin mo? Yung gusto mo. KBL, kasal, binyag, libing. Yan. Kotse ba? Feel kotse na. Etong Kia Pride mo, kailan ba binili to? Ito, 1999 nasa akin na to. Ito ay slightly used galing sa pare. Galing sa pare? Yes. Ang kwento nito, kaya napilitang binili, ni road test namin, kasama yung pare, hinataw ko ng hinataw. O ngayon? Tapos, parang siyempre, pagkabalik namin sa bahay, sabi nung pare, bilhin mo na to ha. Magkano bili mo rito dati? Dati, ang bili ni Airmats dito para sa akin is 180,000. That time. Kaya rin, ang reason din ng binili sa akin nila Airmats no, dahil lahat ng sasakyan nila, binabangga ko. Bakit? Ano ba yung sasakyan nila? Yung mga ibang kasakay parang nasasayad ko, nagagasgas ko, yun. So parang napag-decision nila, sige, bilhin na natin ang sasakyan si Lex. Ganun ka kayaman sa kaharian ninyo, ha? Ano yun, isang pitik lang ni, ano yun. Isang pitik lang, mawawala na yung ano mo. Ano? Hayop. So pag namamaga yung paa ko, ganyan, baka kausap ko sa tropa mo. Kontakin mo ko at ano natin. Pero medyo mahirap ngayon pandemic. Wala ka bang yung mga rates na pang Zoom, ganyan, nangyari? Wala naman. Titignan lang gano'n. Teka, di ba taga Pangasinan ka? Yes. So pag nasa Manila ka, sa Pandakan ka nakatira? Hindi! Saan ka nakatira? Malapit lang sa Pandakan. Saan banda? Saan banda ron? Sa may bandang Mindiola, Malacan. Okay. Saan ka ba nag-aral? Sa mababang paralan. UST. Okay. Tapos ano? Di ba bumabaha palagi ron? Yes. Anong ginagawa mo? Umuwi ako agad, hindi ko na inintay na bumaha. O pag umuulan na lang, hindi na ako papasok. Hindi ka na papasok. Yung elevator, sumasakay ka? Yes. Ikwento mo nga yung ghost story mo dun sa elevator? Sa elevator nun. Yung may kinuha akong barong sa taas? Oo, dahil kinabukasan flight na namin, meron kami competition. Inaiwan ko yung barong ng isang teacher namin. Siyempre, yari ako doon pag di ko dadalhin. So yun, kinuha ko ng mga 10 p.m., 11 p.m. So yun, di punta ako, may gwardiya doon. Diba lahat naman ng buildings natin doon, may guard na naiiwan, diba? Depende. Di ba? Bawat buildings natin. Di yan. Kuya, kunin ko lang yung barong na iwan ko sa taas. Hindi pa ako nagkahit na sinabi, sigurado ka, ikaw lang? Kabisado ko naman kung nasaan yun ganyan. Madaling sabi, hinayaan niya ako, binigyan niya yung susi ng elevator sa akin, hindi naman kita mag-isa. Ayun, alam ko naman kung saan kukunin yung barong. So, pagkakuha kong ganon, siyempre, habang papunta ka doon sa lugar, sisindin mo mga ilaw. At the same time, pabalik mo, papatayin mo rin yung ilaw. So, pagdating mo doon sa elevator rin, wala ka ng ilaw talaga. Okay, so madaling sabi, bumalik ako, patay na lahat ng ilaw, tapos may nakitsa ng upuan. Wala naman ibang tao. So, ang ginawa mo? Keep full lang muna ako, hindi ko pinansin, pero talagang naiihina ako sa takot nun. Pero inayaan ko muna makababa. Okay. Tapos yung pagbaba ko, hindi na ma-explain yung mukha ko, namumutlan na ako. So, sabi nung guard, sabi nga, buti naabot mo yung floor kung saan ka pupunta. 5 floors lang naman, papi. Kung mga 13 yun na talaga, kaya papatulong na ako dun sa gwardiya. Dalawa na kayo mamumutla nung pagbaba nyo, gano'n. Yun yung kwento. Okay. Ikaw ba, syempre, sabi nila, pag may kotse ka, pumupogi ka. Ginamit mo na ba ito sa panliligaw? Ay, hindi ko ginagamit. Ito pa rin yung ginagamit. Yun pa rin, gandang lalaki pa rin. Sa bagay, sa dami ng naging guest natin sa underpaid, yung kalahati nun, pinaiyak mo lahat eh. Ba't pinaiyak? Kasi nagpapaasa ka eh. Papangakuan mo na magandang buhay. Stanley Chi, ang gana naman eh. Pangangakuan mo na magandang buhay, magandang lahi, tapos iiwan mo sa ere. Tapos pag hindi ako sinagot, susumpa ako, isusumpa mo. Ganun ka eh. Gali mo yan eh. Sa mga
boss, Tandy. Paano ka natulungan itong sasakyan na to? Meron kaming isang gig na malayo. Tapos, yung sa papuntang Bulacan, not possible na yung sasakyan. So talagang sinugal ko talaga. Ako ng Diyos, nakarating. Basta lahat ng flooring. Okay. Yun. So, kumusta na si Snow White? Tulog. Barkada mo yun, di ba? Hindi na. Hindi. Tablado na sa akin. Walang ayuda eh. Wala ka bang niligawan na babae tapos yung sumama talaga yung loob mo dahil binasted ka? Sus, babae lang yan, papi. Maliit na bagay lang yan. Alam mo, sa College of Music, may kilala rin ako dun si Chris. Chris, sino Chris? Yung director namin. Okay. Oo. Di ba kilala mo rin yun? Si Chris. Oo nga! Oo. Small World, kilala mo? Oo. Okay. Pag minamaneho mo to, tapos nakikita ka ng mga MMDA, halimbawa nahuli ka, ano sinasabi sa'yo? Merong isa, one time. Palabas ako UST sa may Lacson. Hindi ka naka-seatbelt. May abangers lagi na MMDA dun eh. Mataling sabi dun, ginanong ko pa. Tapos, seatbelt mo. Sorry. Seatbelt ako. Yun. Parang natawa na rin siya eh. Natawa siya nung nakita ka. Natawa na rin siya nung nakita niya na gano'n. Pati ikaw pinatulan ng MMDA eh, no? Pero hindi naman. Kumbaga karamihan naman, law abiding naman tayo. So hindi naman natin na mag-violate ng Sa dami na naging trabaho mo, musikero ka, nagtrabaho ka sa NGO, rumarakit ka kung saan-saan, pati sa ringside, sa Makati App. Uy, mag-react ka. Dinidig in ko eh. Dinidig in ko parang Sige, di ko matake yung joke mo. Akala ko pang kotse. Oo nga. Kasama yun, Sige, isa ba? Alam niyo ba kung paano ko nakilala to si Stanley Chi? Sige, kwento mo. Nag-imbita sa podcast. Yun nga, nung nandun na ako, co-host kita. Co-host mo nga ako. Co-host mo nga ako. So, nung pagpunta na doon, sila may mga upuan kung saan pwesto. Pinapapwesto mo ako sa isang high chair. Oo nga. Hindi ka mamupuron eh. Hindi ako mumupuron eh. Muntik na ako malaglag. Diba? Na ako. Sabi ko sa'yo, Stanley, dito na ako sa So, yun. Doon ka sa Doon na ako sa Yun yung kwento talaga yun. Kasi parang anong gusto mong role ko doon, lagi. Ikaw yung salbahe na Talagang pinapapangit mo yung imahe ko talaga sa tao. Ikaw yung salbahin na lovable. Oo, yun. Ganon, Kasi nga, ikaw si Papi Lex. Dapat nga isasama kita dun sa libro ko. Kaso? Kaya lang, itong kasama natin, nung tinatanong ko, may kakilala ka bang parang si Papi Lex? Wala siya maalala. Hi, this is Papi Lex and this is my 1997 Kia Pride GTX Taz. Napansin nyo dito sa Phil Coche Stories, kadalasan yung tungkol sa may mga businesses who started out small tapos natulungan sila ng sasakyan nila na umasenso sa buhay. Pero paano kung ikaw mismo hindi ka na lumaki? Sabihin nating 4-2 ka lang. Yan ang pag-uusapan natin ngayon kasama ang aking fun-size friend na si Papi Lex. Pero bago tayo magsimula, kung naghahanap kayo ng mga sasakyan, brand new man yan o second hand, pumunta na kayo sa philcoche.com kasi simula na ng best deals for everyone. Makakuha kayo ng mga discounts. Meron pang cashback promos, flash deals, yung racing game. Tsaka ang daming discounts sa car accessories at brand new cars or second hand cars man yan. Kaya pumunta na kayo sa philcoche.com kasi simula na ng best deals for everyone. Merry talaga ang Pasko dito lang sa philcoche.com. O siya, simulan na natin. Kasama ko ngayon si Papi Lex dito sa Mad Manila, sa may Matahimik Street. Shoutout sa inyo. Maraming salamat at dito nyo kami pinag-shoot ni Papi Lex. At alam nyo, si Papi Lex, taga Pangasinan pa. Nasaktuhan ko na nandito siya ngayon sa Manila. At swerte rin na libre ang schedule niya, pwede natin siya kausapin. So ito na, ladies and gentlemen, Papi Lexter Santos or Papi Lex, the gentleman from Pandacan. Pandacan na naman! Pangasinan, sorry. Sa Manila kasi dito ka nakatira sa Pandacan. Malapit lang sa Pandacan. Oo, yan. Sige, Papi Lex. Ano yung pinaka naging challenge sa'yo
Nung nagsisimula ka palang magmaneho? Siyempre, kung abot mo yung sasakyan, yun yung unang-unang talagang di ba? Tapos kung unang challenge, kung bibigyan ka ba ng lisensya, nabigyan naman dahil na-prove naman sa kanila sa LTO na kaya ko mag-drive. So, nabigyan naman. Sila yung nanliit sa'yo. Diba? Sila yung nanliit sa'yo, ako yung nanlaki sa kanila. Oo, di ba? So, ilang taon nang binigay sa'yo yung 5 years? Hindi, yung panahon naman na 2 years lang ata, 3 years lang dati. Okay. So, yun. Hindi ka pa naman nahuhuli ng mga MMDA, meron traffic enforcer. Meron na. Ano sinasabi mo? Wala. Kung di mag-sorry ka. Tapos kung wala talaga, hindi talagang tuluyan nila. Bakit mo pinili magmaneho imbis na mag-commute? Or yung ibang type of transport? Basically, ang driving talaga kasi nga yung sinasabi nila, mapapadali talaga yung point A to point B mo pag meron kang sasakyan. Unlike pag commute na marami kang kailangan, lilipat ka ng jeep, lilipat ka ng So, yun. So, parang point A to point B, very convenient. Tapos, sa trabaho ko as musician, may mga gamit ako, so I really need a sasakyan. Kaysa yung bit-bit mo lagi. Magkukumute ka, di ba? So, talagang very necessity talaga sa akin, lalo sa aking trabaho as musician. Okay. Bakit pinili mo yung Kia Pride? Hindi naman siya actually pinili. Kumbaga, nataon lang talaga, yan yung nabili for me. Kaya nga, nabili yan. Tapos, eventually, siyempre, parang nagustuhan mo. Siyempre, parang lang yan parang jowa-jowa na rin yan talagang kung true trick and tease, yan na yung kasama mo Dino-jowa mo yung sasakyan mo, gano'n? Halos lahat ng car owners, papi. Mas gusto pa nilang ituring na jowa ang auto kaysa jowa nila. Tandaan mo yan. So, tuwing kailan mo kinakalikot yung sasakyan na yan? Kung kinakailangan. Kung kinakailangan kakalikutin yan. Hindi ka naman nasobrahan ng pagkalikot ng sasakyan mo? Hindi. Pag may sumusobra ng pagkalikot ng sasakyan, i-rescue na yung mekaniko. Siya na tatapos ng pagkalikot. Okay. So, kailan mo nabili yung Kia Pride na yan? 1999. So, 2 years na siya ng gamit. So, slightly years namin nabili yan. From 1999 hanggang ngayon, siya pa rin yung gamit ko. Ano pangalan ng sasakyan mo? Taz. Bakit yun ang pinangalan mo? Yun yung kapanahonan ng mga Space Jam ata nun Basta sikat si Tasmanian Devil dati. Tapos siyempre, bata ka pa nun lahat. May mga stickers ka ng Tasto sa kotse dati. Tapos yung sa gasolina yung unleaded pero Tasmanian Devil yung meron yun. So yun yung So hanggang ngayon, Tas na yung tawag ko. Ano mga binago mo sa sasakyan na yan? Basically, siyempre, para maabot ko, yung pedal. Tapos siyempre, yung mga accessories na kaya mga manibela, mga air filters, mga ganun, mga typical common na pinapalitan lang. Pero overall, stock pa rin siya. Stock pa rin makina, stock pa rin ng lahat. Kulang-kulang, magkano na nagagastos mo sa coaching yan? Tanongin, papi. Umabot na ba ng milyon? Humigit kumulang. Humigit kumulang na siguro. Mga ganon. Hindi naman din siguro. Siguro mga more or less ganyan. Sa mga common na maintenance mo, sira mo, ganyan. Sa paggawa mo, siguro mga ganon. Sa totoo lang, diyang sasakyan na yan, kanina sinasabi mo sa akin, wala kang balak ibenta yan. Wala. Dahil yung kakakwento ko lang sa'yo kanina, nakakapagawa ko lang yan kanina, nakakagawa ko lang itong taon na to. So parang wala na talaga. Parang siguro kumbaga, alam mo yung tipong sasama lang ang loob mo kay ibebenta mo kasi magkano lang yan, di ba? Pag sinabi nilang Kia Pride, di ba? How much will they assess kung magkano yan? So, di ba? Baka masapak mo pa yung magsasabi ng presyo, di ba? Sa gastos mo or sa pagmamahal mo sa auto. Buti kung maabot mo yung sasapakin mo, di ba? Hindi, i-boss natin. I-underblow natin. I-underblow natin. Ganon. Parang siguro, di ba? Para na lang, hindi, total, maayos naman. Hindi keep it until you want to. Mahilig ka bang maglaro? Well, bakit di mo gamitin yan sa magandang bagay at maglaro sa philcoche.com? May chance ka pang manalo ng prizes and discounts kesa naman puro puso nilalaro mo. Dito na lang, di ba? Punta na sa philcoche.com. Ano yung challenge ngayon sa pagmamaneho sa panahon ngayon, sa tingin mo? Sa panahon ngayon, siguro kalsada, roads. Kasi talagang ngayon, very unreliable ngayon yung road conditions natin Like, for example, potholes, ang dami niyan, everywhere. Ganun. Tapos yung una-una, yung mga ibang drivers din.
Diba? Kung hindi sila ano sa mga rules or sa mga ano kung talagang mga kamote drivers. Mga kamote drivers, yun. Talagang yun ang pinaka-struggle. Yun ang pinaka-struggle. Iintindihin mo na lang. Okay. Ano yung pinaka-memorable moments mo with your car? Memorable? Oo. Ang dami. Gumawa ka na ba ng milagro dyan? Malas yun, papi! Sinasabi ko sa'yo, palas yun. Proven yun. Ang daming nagsasabi, malas yun. Wag mong gagawin yun. Ibig sabihin, nasubukan mo na. Hindi! Wag! Wala. Kumbaga, memorable marami. Kasi yun nga, kasama mo siya through thick and thin. Diba? Nadala kayo and everything. Masisiraan kayo sa daan na hindi nyo alam na ano. Tapos yung, siyempre, yung biyahe, yung pinaka-ano dyan is yung nakikita mo siyang nadadala ka sa gusto mong lugar. Bakit di mo siya pinapalitan? Nakapag-try ka na ba ng mga bagong sasakyan ngayon? Oo naman. Nakapag-try na ako. Kaya siyempre, pag yung mga bagong sasakyan, andun na yung lahat. Kumbaga, kulang na lang susubuan ka eh. Di ba? Parang ganun yung gustong mangyari ng mga modelong kotse ngayon. At your comfort, di ba? Kumbaga, spoon feeding. Spoon feeding ka na. Spoon fed ka na. Lahat na ng features nandun. So, automatic na lahat and everything. Pero siyempre, kumbaga, ewan ko sa ibang car guys, kumbaga parang para sa akin, parang ang sarap i-drive eh. Kumbaga, there's no explanation kung bakit masarap i-drive. Kung bakit masarap gamitin. Basta pag nakaupo ka na doon, happy ka. Okay. Kumbaga, ikaw old school driver. Manual kung manual. Yeah, oo. Pero siyempre, tumatanda na tayo. Maiksi pa natin. Siyempre, kailangan na natin magmatic. Pero still, yung love natin for manual, hindi mawawala yun. Ano yung dream list of features mo sa isang sasakyan? Siyempre, di ba, nakikita natin yung sa mga Tesla. Yung tulog na, tapos na umaandar. Pwede yun, possible yun, pero talagang risky. Yung tipong ano na lang, let's make it. Yung talagang tipong at your comfort talaga. So yung mga automatic parking, yung mga ganun. Automatic parking, autonomous nga, ganyan. So tapos yung tipong, tsaka pinaka-importante yung safety na kahit mabangga ka, buhay ka pa rin. Okay, yung mga maraming airbags. Yes. Ganun. Tapos, economic, siyempre, ang mahal ng gasolina, 70 pesos na ngayon. So yun, isa pa yun. Matipid sa gas. Matipid sa gas. Tapos, siyempre, matic. Para yung long drive mo, masaya na or ano, yun. Kung bibigyan ka ng kotse ngayon, anong pipiliin mo? Yung gusto mo. Anong gusto ko? Huwag mo ako i-booking yung gusto mo. Hindi ba? Hindi ko pwede masabihin yung gusto mo? Wag. Malay mo, may sponsoran tayong dalawa. Sige, hindi raw gusto ni Stanley Chi, pero gusto ko baka Jimny. Anong kulay? Yung kulay dirty white. Dirty white. Yung cream. Yung two-tone? No. Yung lang. Yung puti? Yung puti lang. Single tone lang talaga. Okay. Mahilig ka sa white na sasakyan. Hanggat maaari parang, ewan ko kung nararamdaman kayo, mas matanda ka naman na sa akin talaga. Uy, hindi Grabe ka. Yung parang mas gusto mo yung medyo simple na lang. Yun na lang yung kulay, isa na lang. Well, parang pupunta na tayo sa ganung nasa ganung stage ka na. Pasunod na ako sa'yo. Oh, grabe ka naman. Grabe ka naman. Anong masasabi mo sa mga viewers namin na nagdadalawang isip magmaneho? Parang medyo gusto nila mag-drive pero natatakot kasi baka mabangga sila or baka mamaya hindi sila magaling mag-drive, mahuli sila ng mga traffic enforcers. Siguro ang pinaka is take na lang natin sa sitwasyon ko, di ba? Parang kumbaga hindi ako normal sa height ng kagaya ninyo, di ba? Pero still nagpursige ako or let's say talaga nag-insist ako matuto mag-drive. Kasi alam ko yung advantage na gagawin sa akin. Yung comfort, reliability, tsaka yung tipong talagang madadala ka niya sa point A tsaka point B ng okay lang, na safe ka, komportable ka. And yun nga, sa gaya sinasabi nila na natatakot sila na mahuli, mabangga, I guess part talaga ng pagdadrive yun eh. Meron talagang sinasabi nila, shit happens. Shit happens, Yeah, shit happens. Meron talaga yun. Meron kaming podcast sa Philcoche, Shit Happens. Ayun, tinan mo, rhyming pa. Oo, di ba? May gusto ko bang i-promote, Papi Lex? Ayun, siyempre, yung podcast namin ni Stanichi, The Underpaid Podcast na every Mondays and Thursdays may bago kami episodes. And kasama namin si Madam HR din doon, tsaka si Papi Makoy. So yun, supportan nyo kami. And of course, yung mga social media pages ko, like ako si Papi Lex sa Instagram and Twitter and sa Facebook, Papi Lex. Yeah. Tapos yun nga, ngayon pandemic at medyo walang gaanong racket,
Meron din akong ino-offer dati na kung bumalik na sa pandemic, normal lang buhay, meron kaming KBL. Di ba yung sinasabi mo lagi lang? Kasi si Papilex musikero yan. Ayan. Oo, musikero yan. Yung mga orchestra. Yes. Yan. Na tumutugtog sa mga kasal. Yan. KBL, kasal, binyag, libing. Yun. Oh. Yun. Meron kaming, tinatawag na LDS in Sam, pero ngayon hindi siya active dahil nga pandemic. So, yun, supportahan nyo na lang. If ever kailangan nyo ng musicians, yun, inquire lang kayo. Okay. Yun. At dyan nagtatapos ang Phil Coche Stories natin with Papi Lex. Napatunayan niya na kung gusto, may paraan. Kung ayaw, walang pambilihan. Hindi pala yun. Oo. O kaya naman, nag-iipon para naman mabili yung kanyang dream car. Di ba? So there you have it. I'm your host, Tanichi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa lahat. Isasagad ko para biyahing langit. Please subscribe to our YouTube channel. Ang target natin, 300,000 subscribers before the end of the year. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Coche na!